Mo na sakit niya mo kuno sa uban motor. Nya nangabalik ra kay ila magitanggal ila manggi mo lagi na nag mga ka-riders, dito ako ngayon sa Motor Park sa season. So, ano ko lang ito full brake RS150. So, papalitan ko lang ng knuckle bearing. Yan bearing na yun na dito. Palitan ko lang. So 4 years na to, mahigit 4 years na tong RS150 ko. Hindi pa napapalitan ng knuckle bearing o paano yan. So mga ka-riders, isa po to siya sa veteranong mekaniko dito sa season. So lahat ng mga grupo o mga kakilala niya, kahit na yung All Mio Club, RSTCM, Honda Beat and Click, dito sa kanya nagpapa-repair ng mga kahit anong ikabit, accessories or parts. Riders, tansya ko hindi to aabot ng 2 oras tapos na to napalitan ng knuckle bearing niya. So ganyan katibay dito mekaniko. So mahigit 10 taon to sa Honda Philippines. Marami na tong training na nasalihan doon sa Honda Davao Roll, no? So kaya dito ako nagpapa-repair, nagpapa-mekaniko kasi tested na to. So ganyan mga ka-riders. Kasi kung kaya ko lang, kung do it yourself, okay lang. Pero pag sa mahirapan na, leave it to the expert na talaga. Kasi siya yung maraming alam kaysa akin. Yan, dali lang. Wala, hirap-hirap.
kuan. Ako gani. Dukot. Ha? Kinahanglan lagi din siya dukot. Ako din. Ano yan? Pag Knuckle eh. Sila na yung dyan. Mao. Hindi ko din yung yan. So mga ka-riders, another na naman tayong natutunan dito sa banggitang mekaniko dito. So, see, yung diskarte niya, paano niya ikakabit ulit yung naki-bearing niya, paano tinanggal. Hindi na kailangang baklasin lahat or tanggalin lahat dito, doon. Yung diskarte niya, ito lang. Kung nakikita nyo. So iba talaga pag may alam. Walk day na direct. Kailangan man din na. So dili ang basta diretso sa taod. Kaya ini ginawaya ini siya. Ang ini siya mo dapat direct. Kaya ba tayo yung lang iskatauran na sa mo para dali mo lahi. Kumbaga wala clearance. Kailangan clearance ng may gaya nag-chat sa ako. Ito lang ko panito mo, pero ito yung kaon. Ito naman ito.
Yeah. Yung mga dadamit siguro. Kabig ba? I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love you won't ever be alone, my son.